Ayan, so guys, update po tayo sa mga piglets. So yan po sila fighting for the milk. So yan po, ano na po sila ngayon is 16 days. So 16 days old sila. So look at that, very healthy, cheating bigger. So thanks God. And then yan po ang mama nila nagpadidi. Matagal po yan sila magpadidi, almost 5 minutes like that. So yan po ang mga biik. So ano na po sila, so waiting na po sila pag ano na 1 month, and then for sale. PM is the key if you want to buy piglets. So 1 month old nila is March 20. So yan po ang update sa biik natin. So yan po, dumidede sila. Yan, after nila dumidede, mag-kiss po sila sa mami nila. Look at that. So diba, so tapos na po sila dumidede, ganun po. Tapos bumalik sila at dumidi ulit, fighting sa milk. So sobrang ingay nila. So ganun po sila, diba? Ano po sila, mag-kiss po sila sa mama nila pag magdidi, after nila dumedede. So diba, so yan po ang biik ko. Ano na po sila, kumakain na po sila ng pre-starter feeds. Start na po sila kumakain ng starter feeds. Tapos na po, yan na po sila. Tapos na po yung padidi nila ng mga anak niya. Tapos na, yan na po. Diba, look at that. Thank you for the blessing, God. Diba? So, ganun po ang update natin ngayon. 16 days old na po ang baktin, ang biik. Baktin sa Bisaya, biik or piglets, ganun. So, diba? So, 16 days naglay daw na kasi busog na busog. Full na full. So yung tatlo dumidede, fighting sa mama. Yung dalawa doon naglalaro na. Saka yung isa tumatai. Yan po, ganoon po sila. So yan po ang update today. Thank you for watching. Thank you for the support. Good morning, good afternoon, good evening everyone. So have a blessed day. God bless us all. Thank you for the support and for the, please subscribe and like and share sa hindi pa nakasubscribe. Thank you everyone, and God bless. Bye bye.